Good day from CBK. So ang titignan naman natin ngayon at i-unbox is yung ating Hotsy Smart Mini Rice Cooker. Tara, tingnan natin kung ano laman nito at kung paano ito ginagamit. So ito na yung kasama ng ating unit. Plug, measuring cup, spatula, starch remover, stainless non-stick pot, and then of course yung ating unit. So bakit siya tinawag ni Smart Mini Rice Cooker? Ang Smart Mini Rice Cooker natin kasi ay may function na low sugar cooking. So ganito siya gagawin para magkaroon tayo ng low sugar cooking sa ating rice. 1 cup of rice, mag-a-add tayo ng 3 cups of water. If gusto naman natin is 2 cup of rice, 5 cup of water naman ang i-add natin. So kapag nakapag-add na tayo, ilalagay lang natin yung ating rice na may tubig dito sa ating rice cooker. Then ilalagay natin yung ating starch remover. Then i-close natin siya. Ipipress natin dun sa preset function niya, yung ating low sugar function. Then start lang natin siya. Magkukook na siya. So mapapansin nyo, after cooking, may makikita tayong mga starch na natuyo dito sa ating starch remover. Kaya siya nagiging low sugar yung ating pinakabigas. So this is our digital display. For function po ng ating cooking, meron na rin tayong preset button dito. Cook, low sugar, mixed rice, soup or porridge. Then hintayin lang po natin siya mag-beep once. Ibig sabihin, nag-start na siyang mag-cook kung ano man yung napili nating cooking function. So again, ito yung ating Hotsy Smart Mini Rice Cooker. If you're into low sugar diet, contact us here at Comangat Hardware. Thank you!